Push. Okay, saka yung driver. Ayan. Ay, abang pa mo. Diretso na yun. Diretso, makanya mo naman hanggang bukas. Para naman yung traffic. Hanggang bukas yan. Ano yung pinakubukas? Kaya tingnan ay tawag yung dalo na. Ate, mangingiro pa mo rin. Ako yung mangingiro. Wala ko ito na kaya bukas. Kapag nalawar yung mamasakay ka naman. Yan. Ali, hirap lang ka rin kitang babo. Saan ba po? Babo dito. Ari lang ako magtukat. Dulo ang daming lahat kanina. Ito naman kita pa po ilog. Ari lang ang kadal. Ari lang ang tao. Ay, kailangan na rin. Trend. Ha? Grabe na yung release kanya ta. Lokar yung punta ito. Aldera. Ha? Aldera. Wala. Nakatira. Narinig kayo. Ayan guys. Kahit sabihin natin papuntang Malolos. Ay, Malolos. Palit. Ha? Palit na ano? Ali, nakur na pumunta yun eh. Kapalit. St. Dominic. Minalin. Ay, Minalin. Diyos tala. St. Dominic. Kapalit. Ali, why? Hintala na yun. Nakur na pumunta. Kapalit. Nakur na pumunta. Kapalit. Kapalit ka rin niya eh. Oo nga. O, nakur na pumunta. Patagin. Baka bebe. Baka bebe. Traffic pa rin. Nice, Barrio Fiesta ng Apalit. Traffic. Sampaga. Ayan, traffic. Hello, sexy. Hello, henahayam. Ayan, dito na kami sa subdivision ng Wah. Ganda, wah. Mandilo kaya kayo rin. Ano sa Guys, wala pang gano'ng nagmamasa. Kapag Moreno po. Right. Hindi na pagmasaan. Bakit dito ko rin nagmamakan? Ano bigla mo? Guys. Alam kaya magparoon eh. Alright, yun. Nabasa na kami. Moreno po rin mamasa. Alright! Woo! Wala, may sipon. May sipon. Woo! Ang tanong, lang ako rin tanong. Go! Oy, karim lang. Wala na. Woo! Ang yelo. Water compression yan.